Hi everyone! So we're going to Azure North. Ayan. So nakikita niyo yung kondong yan, yung mataas na yan, yan ang Azure. So ayan, pupunta kami doon and mag-spend ng overnight with my cousins and yung best friend ko. So wala. So ngayon ito yung lobby guys. Okay, so ito na yung room na nirent namin. Ayan, 2-3 lang siya guys, okay? So, 2-3 overnight for a person. And yan, papakita ko sa inyo kung anong nasa loob. And ito yung balcony guys. And it was really, really, really nice. Tingnan nyo, di ba? Super ganda. Tapos meron pang view ng bundok Arayat. So, ayun. And ito guys, ito yung... ito sa kanila yan. Yan, yung mga yan. Sa kanila yan. Mga display lang yan. So, pag ininom nyo yan, magbabayad kayo. So, ayan ang mga binili namin. Mga chips, olive, cheese, mga wine. And wala. Ito yung closet. Okay. Ito yung mini living room. Okay. Studio type lang siya. Okay. So, ayan pang linis, ref. So, ayan. Yung kitchen. Okay. So, meron silang mga gamit na pwede mong gamitin. So, makakapagluto ka din, guys. Ayan. Ayan yung bathroom. Super nice. Diba? May pa-design na ganyan. And super malinis siya, guys. And Italian shower. Diba? Hot and cold. Wala. So, yun. Super nice. And wala yung pinsan ko si Shara. Best friend! And of course, my best friend, RV. Saya namin kasi nag-get together ulit kami. And yan, may towels. Ayan, may books. So, ayan guys, meron siyang room refreshener. So, always smell. So, change outfit agad. Let's swim! So, ito na yung view sa labas, guys. Yung swimming pool. And meron siyang dalawa. Actually, yung isa is swimming pool with wave. Ayan, nag-wave siya. And super lakas ng wave. Talaga napagod ako kakatalo. Yung view, guys. Yung isa kabila, sa right is pool. Yung isa, beach style. So, diba? Syempre, iti-tiktok natin yan. So, super nice yung ambiance. Super parang nasa Dubai ka. So, ayan. Next videos, mga kalokohan lang namin. Mga pa-games, ayan. Sorry guys, galing kami sa bundok. So, hindi namin alam kung paano tanggalin yan. Pero mahirap talaga siya. Tinry namin lahat. Pero talagang hindi namin matanggal yung baso, yung wine glass. So, syempre, meron kaming henyo na kasama. Henya pala. So, siya yung nakatanggal. Actually, guys, yung totoo, display lang talaga. Matigas lang yung ulo namin kasi 4 kami. So, meron lang 2 wine glass dun sa kitchen. So, we need 2 more, di ba, para mag-enjoy. Kasi nga, bumili kami ng wine. So, ayan, pinipilit namin talaga. Buti na lang nakuha sa pilit. Wasis? Balo ko na. Murit kayo. Kayo na. Dahil na sinatry ko kanina. Hindi talaga. Sinatry ko kanina. Diyos ko. Ayaw talaga. Arby. Ay, ating lang kayo. Jo, niya na. Kanina. May kayo na yung pag-rip ko kaya po. 1786. Kasi ba dyan hindi kaya? Baka na naman kaya, Ate Arbs. Ay, ano? Ay. Magaling talaga siya. Galing nga duhalila kasi tilang atin yung screw. Dahil adwa mo kasi ito ng adwa. Okay. Dito nga adwa. You're the ano. Makapakatok. Marinig ka. Sigawan ko lang din ito. Okay, ito hindi pala talaga. Oo, tama yung idea namin kasi hindi talaga dito kasi hindi makalabas. Oh my God. So, cheers! Another cheers! And one more cheers! So, ayan guys, wine with olive and cheese, French style. And yan naman, syempre, Filipino style. Wala. And pizza. Everyone wearing a watch. Everyone wearing a watch. Kayong dalawa. Oh, ayan na. Toast. I have a watch. Toast. Ali. Ayun pala.
Make any action. The next person repeats all previous actions and adds another. Continue on until someone messes up. That person drinks. Okay, may ka na! 1, 2, Mabilis tayong. 3. Laki ka na. 1, 2, laki ka na. 3. Choose. Okay. Oh, you will pass, okay. Tayo walang game, Ayalde. Ikaw minom. Alay, shot. Shot, Arby. Shot. Ali, drink. Ali, akala ko naman, okay, ya itong pekyamusan. Dapat dagdag yun. May kunin ko ah. Pass, okay ka na siya. Tingin ni, without touching anything, everyone must balance on one leg. Last person to fall picks someone to drink. One leg? Yes, one leg. Eh, bakit ang bisatang kanya ng tala? May out of balance na kayo eh. Oh, hindi ako nitwag. Kaya ka sasag ka. Nakakapag-right. One leg ya talaga. Oh, no. Bayating ang pinagagalo. Makakaya, makasag kayo. Makasag ka ako. Aliko mo rin. Nakakapag-right. Oh. Una out na ako. Out. Aliko kasi. Sige lang. Sabi. Out na kami. Wala mata, potang mamili. Balo ko na ninong pili. I'm wearing a shirt with buttons. Drinks. Sarah. Sorry. Shot. Shot. Niya? Basang mesis. Everyone who is taller than you drinks. Everyone. Cheers, mga taller. Taller. Wala niya basa. Pick someone and guess the color of their underwear. If you guess correctly, they drink. Otherwise, you drink. So, pick. Got try it. Green? No? Drink mo na. Did not guess. Ay. Yak pa. Ah. Everyone votes on who is the biggest alcoholic. That person drinks and also picks another person to drink. Let's vote. Turuan. 1, 2, 3. Oh, 1, 2, 3. Okay, pass. Aning man ang mukha niya. Me, my name mo. Kim. Sorry. Sama to drink iko. Puto mo kayo ko. Nagdagan na ala ng mga kanina eh. Buri kitang card ko nga tabi sa ako mga to. Pass. Drink yan eh. Kanya. The person after you can dare you to do anything. To do anything, ah. Can either fulfill the dare or refuse the dare and drink. Yan. Last whisper. You must either take off an article or clothing or drink. Ako na eh. Iisip ko ito. Very easy. Alam ko na eh. Very easy. Oh, Joke. If no one cackles or laugh, drink. okay. Di ala, pass naman ko rin. Ako joker guys. So. You drink! Lunch eh. O drink. Come on,
Tanan eh. Uling natin ko pa kaya, minute eh. Ayos lang eh. Uli ko nga itang Tagalog at pwede ko corny na rin Tagalog. O hindi ay Android dyan sa One with an Android phone, drinks. We are iPhone. Android yan, ako magkay. Android, dalawang Android. Cheers kayo nga, Darwin. Miras lang ang pulso. Awi, no choice. You drink. Votes for a person to drink. Already ulit. Ayaw may ulit yan? Aliyo! Everyone! 2, 3. Limang beses na siya. Shot! Shot po na yan. Basta nangyari. Ikaw lang gumagita rin ko. About to catch another fight, yeah. The apple bottom make 'em wanna bite, yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. Good morning. Tingin mga ka. Gamat. Oh, I love this one. Lalo na nagkasama ko kaya.